Ang isda, oh. Laplap. Isda. Isda. Umawak mo, boy. Ako. Yung laplap, ilin mo isda mo. Ilin mo. Laplap. Isda mo, laplap. Laplap. Sting. Sting. Tayo. Maganda si papa mo, si mama mo. Mama mo. Nay, nasarap pa doon niya. Ako. Si mama mo, si papa mo. Gaya mo. Kuya, kulang ko na ito, ano ko, kimchi ko.